이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 1장 21절로 45절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa Aklat ng Marcos, chapter 1, verse 21 hanggang 45. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salita natin basahin. 그들이 가버나움에 들어가니라. 예수께서 곧 안식일에 회당에 들어가 가르치시매 Namangha sila sa kanyang aral sapagkat sila'y tinuturuan niyang tulad sa isang may autoridad at hindi gaya ng mga eskriba. 마침 그들의 해당에 더러운 귀신 들린 사람이 있어 소리질러 이르되 Na nagsasabi, anong pakailan mo sa amin, Jesus ng taga-Nazaret? Naparito ka ba upang kami puksain? Alam ko kung sino ka, ang banal ng Diyos. 예수께서 꾸짖어 이르시되 잠잠하고 그 사람에게서 나오라 하시니 Nang kanyang mapangisay siya, ang masamang espiritu ay sumigaw ng malakas na tinig at lumabas sa tao. 다 놀라 서로 물어 이르되 이는 어찌매냐 권위 있는 새 교훈이로다 더러운 귀신들에게 명한즉 순종하는도다 하더라. Agad na kumalat ang balita tungkol sa kanya sa buong palibot ng lupain ng Galilea. 회당에서 나와 곧 야고보와 요한과 함께 시몬과 안드레의 집에 들어가시니 At ang biyanang babae ni Simon ay nakahiga na nilalagnat at agad nilang sinabi kay Jesus ang tungkol sa kanya. 나아가사 그 손을 잡아 일으키시니 열병이 떠나고 여자가 그들에게 수종되니라. Pagsapit ng gabi, pagkalubog ng araw, kanilang dinala sa kanya ang lahat ng mga may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo. 온 동네가 그 문 앞에 모였더라. At nagpagaling siya ng maraming iba't ibang mga may karamdaman at nagpalaya siya ng maraming demonyo. Hindi niya pinahintulutang magsalita ang mga demonyo sapagkat siya'y kilala nila. 새벽 아직도 밝기 전에 예수께서 일어나 나가 한적한 곳으로 가사 거기서 기도하시더니 Hinanap siya ni Simon at ng mga kasamahan niya. 만나서 이르되 모든 사람이 주를 찾나이다. Sinabi niya sa kanila, pumunta tayo sa iba pang mga karatig bayan upang ako'y makapangaral din naman doon, sapagkat dahil dito ako'y naparito. 이에 온 갈릴리에 다니시며 그들의 여러 회당에서 전도하시고 또 귀신들을 내어 쫓으시더라. Lumapit sa kanya ang isang ketongin na nakikiusap at nakaluhod na nagsasabi, kung gusto mo, maaari mo akong linisin. 예수께서 불쌍히 여기사 손을 내밀어 그에게 대시며 이르시되 내가 원하노니 깨끗함을 받으라 하시니 At kaagad na nawala ang kanyang ketong at siya'y naging malinis. 곧 보내시며 엄히 경고하사 Sinabi niya sa kanya, tiyakin mong wala kang sasabihin kanino man kundi pumunta ka at magpakita sa pari at maghandog ka para sa pagkalinis sa iyo, ayon sa ipinag-utos ni Moises bilang isang patotoo sa kanila. 그러나 그 사람이 나가서 이 일을 많이 전파하여 널리 퍼지게 하니 그러므로 예수께서 다시는 드러나게 동네에 들어가지 못하시고 오직 바깥 한적한 곳에 계셨으나 사방에서 사람들이 그에게로 나오더라. 아멘. Amen. 마가복음 시작은 하나님의 아들 예수 그리스도의 복음에 관해서 막바로 말씀을 하십니다. Sa pasimulangan ng aklat ng Marcos ay binanggit ang mabuting balita tungkol sa anak ng Diyos, ang Panginoong Jesucristo. 지금 마가가 말하기 원하는 전하기 원하는 가장 중요한 내용이 하나님의 아들 예수 그리스도의 복음의 시작이라 그랬습니다. Ito yung pinakamahalagang mensahe na nais ipahayag ni Marcos, ang mabuting balita tungkol sa anak ng Diyos, ang Panginoong Jesucristo. 복음은 간단합니다. Napakasimple ng mabuting balita o ebanghelyo. 절대로 복잡하지 않아요. Hindi ito komplikado. 우리를 구하시기 위해서 하나님이 육신을 입고 오셨는데 그분이 예수 그리스도십니다. At para tayo iligtas, ang Diyos ay nagkatawang tao. Siya ang Panginoong Jesucristo. 우리가 어떤 멸망 속에 빠졌습니까? Sa anong kapahamakan ba tayo nahulog? 그리고 사람은 하나님의 형상대로 지으셨어요. Ang tao'y nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 하나님이 주신 말씀만 붙들면 모든 만물을 다스리고 정복할 왕권을 행사하며 사는 존재였습니다. At siya'y nilalang na kung pangahawakan lang ang tipan ng Diyos ay mananatili sa kapamahalaan na binigay ng Diyos sa Kanya. 또한 영원한 존재였어요. At siya ay walang hanggang nilalang. 근데 붙들어야 될 말씀을 마귀의 거짓에 쏘가가지고 하나님의 말씀을 버려버리고 마귀의 거짓말을 붙들었습니다. Ngunit yung salita na dapat panghawakan niya ay nabitawan niya dahil naniwala siya sa kasinungalingan ng Diablo. 그래서 따먹어버린 게 선악과의 열매죠.
Kaya't kinain niya ang bunga ng kaalaman ng mabuti at masama. 하나님 말씀을 버려버리고 마귀의 거짓을 붙들고 선악과를 먹는 순간 어떻게 되었어요? At ang sandaling kinain nga nilang bunga ng kaalaman ng mabuti at masama, tinapon ang salita ng Diyos at pinanghawakan ng kasinungalingan ng Diablo, ano nangyari? 영에 속한 아담이 육신에 속하여 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. Si Adan na nasa spiritual noon ay nahulog sa pagiging physical na lamang at siya ay sinintensya ng kaparusahan sa walang hanggang impyerno. 그럼에도 불구하고 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 너희를 구원하시겠다고 처녀가 잉태하여 아들을 낳으리니 그리스도 언약을 세워주셨어요. Sa kabila nito ay inibig tayo ng Diyos at ipinangako na ililigtas tayo sa pamamagitan ng anak ng isang birhen, ang Panginoon Kristo. 바로 그 처녀의 몸을 통해 성령으로 잉태된 것으로 육신을 입고 오신 그 하나님이 바로 예수 그리스도십니다. Ang Diyos na nagkatawang tao, pinanganak sa Espiritu sa pamamagitan ng isang birhen ay ang Panginoong Kristo. 물에 빠져 호적되는 사람에게 구명보트나 이 구명 튜브를 줄에 달아서 던져주면 그 튜브만 잡으면 돼요. At kahalintulad sa isang tao na nahuhulog na kailangan na bigyan mo siya ng lubid para ito ay mahawakan at maligtas siya. 그래서 이 구명 줄을 잡고 이제 배로 올라오는 게 끄집어 올리는 게 구원입니다. At kapag ito ay hinila na upang makaahon ng tao, ito yung kaligtasang tinatawag. 모든 각 사람은 인생을 사는 목적이 육신의 삶을 살도록 이 세상에 보낸 목적은 예수 믿고 구원받으라고 보낸 거예요. Ganun din naman tayo ay dinala ng Diyos sa libutan na ito, tayo sinilang upang manampalataya tayo sa Panginoon Kristo at maligtas. 만약 구원받지 못하고 인생을 마치면 영원한 지옥 형벌이 그대로 집행되는 거예요. Kung matapos ang buhay mo na hindi ka nanampalataya sa Panginoon Kristo, didiretso ka sa kaparusahan ng impyerno. 그래서 마가가 말하는 이 복음은 하나님의 아들 예수 그리스도의 복음의 시작이라고 말을 한 거예요. Kaya nga itong ebanghelyo na pinahayag ni Marcos ay ang mabuting balita, ang pasimula nito tungkol sa anak ng Diyos, ang Panginoon Kristo. 이 간단한 복음을 나는 어릴 적에 교회 다니면서 못 알아들었어요. Itong napakasimpleng ebanghelyo na to, bata pa lang ako, dumadalo na ako sa simbahan pero hindi ko maintindihan. 자주 어릴 적에 나가봤지만 무슨 소리 하는지 잘 몰랐어요. At bagamat lagi ko itong naririnig noon, hindi ko maintindihan kung ano ba to. 그래 교회에서 이 복음 외에 복잡한 소리 하면 그건 저주받습니다. At yung ibang mga salita maliban dito sa ebanghelyo na to ay susumpain. 그래서 모든 이 성경을 통한 복음 메시지는 구원의 길 예수 그리스도의 복음을 전해야 돼요. Kaya dapat nating ipahayag ang mabuting balitang sinasabi sa Biblia. Ito yung daan ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. 자, 예수께서 공생의 시작과 함께 성령의 인도 속에 광야에 들어가셔서 40일 동안 금식하신 후에 마귀에게 시험 받으셨어요. At sa pasimula ng pampubliko ministeryo ng Panginoong Jesus, sa gabay ng banal na Espiritu ay dinala siya nito sa ilang, doon ay nag-ayuno siya ng 40 araw at doon siya tinukso ng Diablo. 왜냐 아담과 함께 우리 모든 인간이 마귀의 거짓에 쏘가서 멸망에 빠져버렸거든요. Dahil kasama ni Adan ang buong sangkatauhan ay dinaya na kasinungalingan ng Diablo. 그래서 사람이 처할 수 있는 가장 참혹하고 어려운 환경 속에서 마귀의 시험을 받으셨어요. Kaya sa napakatindi at mahirap na kalalagayan, doon ay tinukso ng Diablo. 세 번에 걸친 마귀의 시험을 예수님께서는 하나님의 말씀으로 승리하셨습니다. Ngunit ang tatlo na pagtukso ng Diablo sa Panginoong Jesus ay pinagtagumpayan niya sa pamamagitan ng salita ng Diyos. 마귀는 처음부터 거짓말하는 자예요. Wala pa lang sa pasimula, sinungaling na ang Diablo. 언제든 우리의 대화 대상이 아니라 물리쳐야 될 존재라는 사실을 명심하시길 바랍니다. Napakatandaan natin, hindi na dapat na nakikipag-komunikasyon tayo sa Kanya, kundi dapat na siya'y talunin natin. 그래서 에덴 동산에서 제 시작은요. 바로 그 마귀의 사주받은 뱀과 대화를 하는 것으로 시작되었던 거예요. Kaya makikita natin sa pasimula ng pagkakasala doon sa Hardin ng Eden, ito ay nagsimula sa pakikipag-usap ng tao sa ahas. 마귀와 악령들의 이 말은요. 언제든 거짓말이기 때문에 우리를 넘어뜨리려는 그 거짓말에 쏙지 말아야 돼요. Dahil ang mga salita ng Diablo o masasamang espiritu ay pawang kasinungalingan at nais nito na mahulog tayo, kahit huwag tayong magpadaya sa 그래서 kailanman.
귀신 들린 자의 입을 통해서 귀신이 이 바른 소리를 나는 당신이 누구신 줄 아나이다 바른 말을 하는데 잠잠하라고 주님이 명하셨어요. At kalintulad na binasa natin kanina nang sinabi ng masamang spirito na nakikilala niya ang Panginoong Yesus, ngunit pinatahimik siya nito. 그래서 예수님의 첫 번째 사역이요, 마귀의 일을 멸하시는 예수님이십니다. Kaya sa pinakauna na gawain ng Panginoong Yesus, winasak niya, sinira niya ang gawa ng Diablo. 요한일서 3장 8절에 분명히 말씀하셨지요. 하나님의 아들이 우리 가운데 오시면 마귀의 일을 멸하려 하심이라. Malinaw sinasabi sa 1 Juan 3:8 na ang dahilan na parito ang anak ng Diyos ay upang wasakin ang gawa ng Diablo. 모든 가난, 질병, 저주, 여러 가지 모든 것들요, 전부 마귀의 일입니다. At ang kahirapan, mga karamdaman at sumpa, lahat ng ito ay gawa ng Diablo. 오늘 본문은 귀신 들린 사람과 베드로의 장모, 한센병자를 비롯한 많은 사람을 치유하는 예수님에 대해서 말씀하십니다. At ngayon sa binasa natin, napakaraming tao na may karamdaman, may inaalyan na masamang spirito, andun din yung biyenan ni Pedro na may lagnat at isang ketongin. 또한 예수께서요, 그 다음에 보면 새벽에 먼저 기도하시고 전도의 영을 가시는 모습을 우리에게 보이셨습니다. Pinakita rin ito sa atin sa madaling araw yung pananalangin ni Jesus at yung kanyang paghayo para sa pag-eebanghelyo. 예수께서 새벽 기도를 시작하셨어요. Nagsimula siya sa madaling araw na manalangin. 이 한국 교회가 어려운 때 처음부터 새벽 기도를 했어요. Kaya nang nasa kahirapan noon ang mga simbahan sa Korea, nagsimula sila ng pananalangin sa madaling araw. 그 바람에 우리 한국이 이제는요, 일본을 앞섰습니다. At ngayon ay nilagpasan pa ng Korea ang Japan. 물론 복음 전하다는 말씀이시죠. At of course ito ay dahil sa pangangaral ng Ebanghelyo. 이스라엘 백성은요, 서기관들이나 율법 교사들을 통해서 하나님의 말씀, 율법에 대해서 수없이 많이 들어왔어요. Ang mga Israelita ay marami ng beses nakarinig ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga eskriba at mga tagapagturo ng kautusan. 어릴 적에 내가 교회 이렇게 좀 다니면서 들었던 수없이 많은 설교가 뭐 그런 설교였을 거예요. At maaaring katulad ito ng mga sermon na narinig ko mula pagkabata pa lang ako. 근데 예수께서 가르치시는, 해당에서 가르치시면 지식 전달이 아니었어요. 그냥 하나님이 그리스도로 오셔서 선포하는 실제 상황이었어요. Ngunit ang pagtuturo ni Jesus sa mga sinagoga, ganap na iba, hindi lang siya basta pagpapasa ng kaalaman, ito ay pagpapahayag ng patungkol sa Panginoong Jesucristo. 그래서 교회에서 선포되는 하나님의 말씀은요, 목사인 내가 내 말 하면 안 돼요. Kaya nga sa simbahan, yung mensaheng pinahayag ng pastor, dapat hindi pansariling salita niya. 하나님이 내게 전하라고 주신 말씀을 잘 받아야 되고 그 말씀이 선포되어질 때 이제 듣는 사람은 하나님의 말씀으로 잘 붙들어야 돼요. Dapat mainam na tanggapin niya yung mensahe na mula sa Diyos na ipapasa niya rin upang tanggapin ng mga makikinig bilang salita ng Diyos. 근데 그 반대는요, 목사가 설교 준비를 내 생각으로 설교 준비를 하고 듣는 성도는 그 설교를 듣는 거예요. Ngunit yung napapakinggan na mensahe ng mga miyembro ng simbahan ay yung mga mensaheng inihanda ng pastor sa sarili niya lang kaisipan. 인간의 설교는 들어도 되고 안 들어도 괜찮아요. Ang mensahe ng tao, ito'y pwede mong pakinggan o hindi. 그러나 복음은 간단합니다. 하나님의 아들 예수 그리스도의 복음. Pero napakasimple lamang na ebanghelyo ng mabuting balita, ito ay tungkol sa anak ng Diyos, ang Panginoon Jesucristo. 이때 그 해당에요, 귀신 들린 사람이 있었는데 그 사람 속에 들어간 귀신은 예수님이 무슨 일을 하시러 오셨는지 또 예수님이 누구신지를 정확하게 말했어요. At mayroon niyang isang tao doon sa sinagoga na sinasapian sa mga espiritu ng demonyo at sinabi niya eksakto kung anong dahilan, bakit dumating si Jesus doon o anong ginagawa nito. 당시에 예수님이 누구신지 아는 사람은 거의 없었어요. At nung panahon na yun, iilan lamang yung mga tao na nakakakilala kay Jesus. 마태복음 16장 16절 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다 하고 고백했던 베드로의 고백은요, 그 지금 오늘 이 본문의 이후 3년 지난 다음이었어요.
At maging yung kapahayagan ni Pedro sa Mateo 16:16, ito ay naganap 3 taon makalipas mula rito sa panahon na to. 그러면 이제 귀신 들린 자 입에서 예수 그리스도가 하나님의 아들 그리스도이심을 이제 말하고 있는 것을요, 예수께서 듣고 네가 잘 말하였도다 하고 칭찬해 줘야 될 것 아니요. At ang marinig ni Jesus yung sinabi ng masamang spirito sa kanya na siyang anak ng Diyos at naparito siya, di ba dapat napurihin niya ito? 근데 예수께서는 잠잠하라, 그에게서 나오라 그랬어요. Pero ang sabi sa kanya ni Jesus, sinaway siya at sabi, manahimik ka at umalis ka sa taong yan. 에덴 동산에서 하와에게 접근한 뱀도요, 하나님의 말씀을 잘 알고 있었어요. Maging makita natin sa hardin ng Eden, si Eva alam niya yung tungkol sa salita ng Diyos. 그 말씀을 이용해서 자기 거짓말을 한 거예요. Ngunit ang salita ng Diyos ay ginamit din ng Diablo o ng ahas para magsinungaling. 이처럼 귀신들은요, 마귀 수하에 있는 악한 영들이기 때문에 영계의 일은 잘 알아요. At dahil ang mga masamang spirito o demonyo ay nasa ilalim ng kontrol ng Diablo, alam nila yung mga nangyayari sa spiritual na daigdig. 근데 마귀와 악령들은요, 처음부터 거짓말하는 자들로 하나님을 대적하였고 영원한 지옥이 그들을 위해 예비된 자들이에요. Ngunit sila ay mga inihanda sa pasimula pa lamang upang magsinungaling at sumalungat sa Diyos. 마귀는 영적 존재이기 때문에 한번 타락하면 다시 돌이킬 수가 없어요. At inihanda sa kanilang walang hanggang impyerno. Ngunit dahil ang Diablo ay spiritual na nilalang, wala siyang physical na katawan o hindi niya kayang magbubo ng dugo. 여러분, 쉽게 말하면 피 흘림이 없은즉 제사함이 없느니라 그랬잖아요. At dahil nga sinabi na kung walang pagbububo ng dugo, walang kapatawaran ng kasalanan. Ganun din sa Diablo. 마귀와 악령들은요, 피 흘릴 육신이 없는 영적 존재이기 때문에 타락하여 변질되면 그걸로 끝이에요. 제사함 받을 수 없어요. Dahil nga ang Diablo ay spiritual na nilalang at wala itong physical na katawan, kung ito yung mag-aasala, ito ay wala ng kapatawaran. 그래서 이들은 하나님께 반역한 세력들이기 때문에 이제 인간을 하나님의 반역자로 몰아세웠으나 하나라도 이제는 뺏기지 않고 다 지옥으로 몰고 가고자 하는 게 마귀의 목적이에요. At kaya nga ang layunin ng Diablo, ang mga tao ay dayain niya upang dalhin din sila doon sa impyerno. 그러나 육신을 가진 영적 존재인 사람은요, 회개하고 내가 나의 주인 된 것이 악한 죄구나 원죄구나 이를 회개하고 그리스도를 구주로 모셔야 구원받아 하나님의 형상이 회복되는 것입니다. Kung sa mga tao na spiritual na nilalang, na may physical na katawan, sila dapat na magsisi at maunawaan nila, ito pala ang pangunahing kong problema, ito pala yung orihinal na kasalanan, at tanggapin si Kristo bilang kanilang Panginoon tagapagligtas, sa gayon maligtas sila at maibalik ang larawan ng Diyos sa kanila. 자, 그러면요, 아주 중요한 내용이에요. Ito ay napakahalaga. 두 번째로, 내가 나의 주인 되어 있으면 흑암 세력에 묶입니다. At ikalawa, kung ikaw ay mananatiling Panginoon ng iyong sarili, ikaw ay gagapusin ng kapangyarihan ng kadiliman. 근데 오늘날 사람들은요, 거의 전부 내가 나의 주인 노릇하며 살아요. Pero ngayon makita natin karamihan ng mga tao, namumuhay na sila yung Panginoon ng sarili nila. 그걸 당연히 여기며 살아요. At iniisip nila na tama lang yun. 그래서 예수께서 지금 회당에서 가르치시는 것입니다. Kaya nga ngayon sa binasa natin sa mga sinagoga, nagturo si Jesus. 그 가르치심의 핵심이 구원의 길이에요. At ang sentro ng mensahe niya ay ang daan ng kaligtasan. 너희는 본래 하나님과 함께하는 하나님의 형상이었다. Nasabi niya kayo ang sa original ay larawan ng Diyos at nilikhang kasama ang Diyos. 근데 마귀의 거짓을 붙들고 하나님의 말씀을 버려버리고 멸망 속에 빠져버린 것이다. Nang pinanghawakan yung kasinungalingan ng Diablo, itinapon ng salita ng Diyos, kaya kayo napahamak. 그 마귀와 악령들이 너희를 주관하며 모든 질병, 저주, 재앙 다 갖다 주는 것이다. Ang Diablo at masamang spirito ang may kontrol sa inyo, nagdadala ng kahirapan, karamdaman at mga sumpa. 이런 내용을 지금 회당에서 가르치시는 거예요. At ito yung itinuturo niya ngayon sa sinagoga. 근데 본문에 보니까 25절, 27절에 그 귀신이 감히 아는 척하고 또 나왔어요. At makita naman natin sa mga talatang 25 hanggang 27 na andun din yung demonyo o yung masamang spirit na kilala ang Panginoong Jesus. 한국에도 잘 하시는 분 같은데
베레아라고 김기동 목사님 뭐 이런 분들이요. 귀신의 말을 경청을 했어요. At meron ding isang grupo ng mga Berean sa Korea, sa ilalim ni Pastor Kim Gidong, na sila rin nagsasabi ng mga tinig ng demonyo o diablo. 그 귀신의 말을 경청하고 그 귀신을 향해 막 욕을 해야 된다, 뭐 인격을 모독해야 된다. 귀신이 무슨 인격이 있습니까? Sasabi nila, ito yung pagsasalitang ginagawa na napapakinggan nila, at sasabi nila na may kilala rin na klase ng demonyo. 그렇게 속다가 많은 사람들을 복음으로부터 멀어지게 했어요. Napakaraming ganito na pandaraya, nakaturuan at pinapalayo ang tao sa ebanghelyo. 오늘 본문에 예수께서는요. 귀신을 꾸짖어 이르시되 잠잠하고 셔터마우스 그 사람에게서 나오라 명하셨어요. Ngayon kaya sa binasa natin, sinaway ni Jesus ang masamang spirito, sinabi tumahimik ka at lumabas ka sa taong yan. 그랬더니 그 더러운 귀신이 그 사람에게 경련을 일으키고 큰 소리를 지르며 나오는지라 주변 사람들이 다 놀라서 수군거리며 고백했어요. Kaya nga ang masamang spirito na yon, pinangisa yung tao at sumigaw ng malakas ito, na malakas na tinig at lumabas dun sa tao. 이는 어찌미냐 권위 있는 새 교훈이로다 더러운 귀신들에게 명한 적 순종하는도다 막 그러면서 수군거렸어요. At yung lahat ng doon ay namangha at nagtanong sila sa isa't isa na sinasabi, ano to, isang bagong aral, may kapangyarihan siya mag-utos, maging masamang spirito at siya kanilang sinusunod. 여러분 전도자로서 명심하세요. 거의 대부분의 사람은 알게 모르게 전부 그 안에 귀신이 몇 마리씩 들어가 있어요. Bilang tagapangaral ng Ebanghelyo, dapat alam din natin yung mga bagay na to kung may masamang spirito ba sa isang tao, ilan yung masamang spirito sa kanya. 그래서 여러분 전도 대상자들을 만날 때 그들을 위해 기도할 때마다 그들 안에서 또아리를 틀고 있는 더러운 귀신들을 잠잠하게 기도로 꾸짖어 나오라고 무력화시켜야 돼요. At ganoon din naman sa mga pinapanalangin nating ebanghelyohan, kung mamimit natin sila o pinapanalangin natin, makita natin yung gawa ng masamang spirito sa kanila at ito'y patahimikin na at palayasin natin. 왜냐 우리는 내가 나의 주인이 아니라 예수 그리스도가 나의 주인이요 예수 그리스도 이름으로 살기 때문입니다. Dahil hindi na tayong Panginoon ng buhay natin, kundi si Jesucristo na at namumuhay tayo sa pangalanan niya. 예수님 당시 사람들은요 귀신 들린 자에게 귀신 쫓기 위해서요 별별 희한한 방법을 다 사용했어요. Napakaraming mga tao, napakaraming mga pamamaraan ang ginagawa nila para palayasin ng mga demonyo. 뭐 쇠줄로 묶어놓고 뭐 이제 이 그다음에 심지어 머리에 이렇게 이 끈을 대서요 구멍을 내기도 하고 뭐 그랬어요. At iba nilalagyan nila ng mga tali o may nilalagyan sa ulo at maraming iba't ibang pamamaraan. 그러다가 이제 나가는 듯 하다가 이 귀신들은요 다시 또 들어와 상태가 더 악화되곤 했어요. Pero panadalian, mapalayas nila ito'y muling babalik na mas higit pang malala kaysa sa dati. 그런 상황인데요 이 사람들이 크게 놀랐던 것은 예수께서 귀신을 너무나도 쉽게 쫓아내버리기 때문입니다. Kaya yung dahilan na namangha yung mga tao, kasi napakadali lang sa Panginoong Hesus na palayasin ng demonyo na yun. 묶지도 않고 머리에 구멍을 내지도 않고요. 단지 말씀으로만 귀신을 쫓아내시는 모습을 보고서 크게 놀라워했던 거예요. Walang ibang pamamaraan ginawa, may mga igagapos na tali o ano pa man sa ulo, kundi ito'y napakadaling intusan niya at umalis. 그 소문이 온 갈릴리 사방으로 퍼져나갔어요. At kumalat ang balita na to sa buong Galilea. 여기서 예수님의 귀신 축출 사역은요. 마가복음의 시작에 기록될 정도로 우리 전도 사역의 핵심 사역입니다. At dahil napakahalagang bahagi ng ministeryo ni Jesus ang pagpapalay sa masamang spirito, ito ay naitala sa pasimula ng mabuting balita ng Marcos. 여러분 요한일서 3장 8절 보세요. 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 나중심은 마귀에 속해요. 마귀는 처음부터 범죄함이라. 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하게 하심이라. Sa unang Juan 3:8 ay sinasabi, sino mang nagkakasala sa pasimula ay sa Diablo, dahil sa simula pa nagkakasala na ang Diablo. Ang dahilan na parito ang anak ng Diyos ay para wasakin ang gawa ng Diablo. 그래서 예나 지금이나 마귀의 말은요. 처음부터 거짓말이기 때문에 맞는 말 같아도 복음 사역에 써서는 안 돼요. Kaya mula noon hanggang ngayon, ang salita ng Diablo ay mga kasinungalingan mula pa lang sa pasimula. Na tila totoo ito, hindi dito dapat gamitin sa ministeryo ng pag-ebanghelyo. 그래서 저는 많이 배우지도 못했지만 세상에 뭐 여러 철학자들, 뭐 학자들, 뭐 이런
이 사람들 이 얘기를 잘 안 해요. Kaya kahit na wala kang gaanong mga natutunan, hindi ka tulad ng mga scholar o ng mga talagang nag-aral, teolohiya, hindi ka maraming sinasabi. 하나님의 아들 예수 그리스도의 복음의 시작이면 간단하잖아요. Napakasimple lang kapag sinabi ang ebanghelyo tungkol sa anak ng Diyos, ang Panginoon Kristo, ang pasimula nito. 세 번째로 많은 사람을 예수님은요 치유하시면서 사역이 이루어져요. At sa ikatlo, bahagi rin ng ministeryo ng Panginoong Hesus ay nagpagaling siya ng mga may sakit. 믿는 우리에게 약속하신 것도 너희가 병든 자에게 손을 얹은 적 나으리라고 말씀하셨어요. At pinangako rin sa atin ng mga mananampalataya na tayo magpapagaling ng mga may karamdaman. 이제는 내 손이 아니라 예수 그리스도의 손이에요. Ngayon, hindi na natin kamay ito, kundi kamay na ng Panginoong Hesus. 병든 자를 불쌍히 여기며 주의 이름으로 손을 얹어 치유 받을 수 있도록 기도해 주시길 바랍니다. At nawa sa mga pinapanalangin natin, panalangin natin ang kagalingan nila. 베드로가 예수님의 부르심을 받았을 때요. 그 베드로는 이미 결혼한 상태였어요. Nang tinawag ng Panginoong Hesus si Pedro, siya ay may asawa na noon. 신부들 결혼 이제 안 하는 이 전통을 만들어 놓은 로만 캐토릭은 베드로를 초대 교황이라고 말하면서 베드로가 결혼 안 했다고 거짓말하고 있어요. Kaya kasinungaling ito yung turo ng mga Romano Katoliko, nasasabi nila pinakapuno na papa nila ay si Pedro dahil ito ay may asawa. 근데 이 베드로의 장모가 이렇게 치유받은 이 내용은요. 마태, 마가, 누가복음에 공히 기록돼 있어요. At ito'y kapwa nakatala sa mga aklat ng Mateo, Marcos, Lucas at Juan. 자, 딸을 결혼시켰는데 그 사이된 사람이 고기 잡는 어부였는데 고기는 안 잡고 예수님 따라가 버렸다. 그럼 어떻게 되겠습니까? At paano yung nangyari nang tinawag siya ng Panginoong Hesus na dahil isa siyang mangingisda, iniwan niya yung lambat at bangka niya, sumunod siya kay Hesus. 아유, 우리 딸 어떻게 먹고 살고 하고 걱정이 많았을 것 아니에요. Maaring maraming alalahanin yung bena niya. Nagsabi, paano mabubuhay yung anak kong babae? 얼마나 걱정이 많았으면 열병이 걸렸겠어. Maaring sa pag-aalala niya, nagkaroon siya ngayon ng matinding lagnat o karamdaman. 예수님께서 그녀를 고쳐주실 때요. 그녀의 손을 잡고 일으키시며 치유해 주셨어요. At nang siya ay pinagaling ng Panginoong Hesus, kinuha ang kamay nito, itinaas at itinayo siya. 네가 지금 걱정하며 애쓰며 지금 누워있을 사람이 아니다 이 사람아 하고 일으켜 주신 거예요. Na maaaring ang mensahe sa kanya, hindi ka kailangang manatiling nakaratay dyan at tumayo ka. Napagaling nga ito. 여러분 하나님 떠나 흑암에 잡혀 내가 나의 주인되어 사는 사람들은요. 전부 누구나 나 중심 돈 중심으로 살면서 수시로 염려, 근심, 걱정, 이제 질병, 정신 문제로 시달며 살 수밖에 없어요. Lahat ng mga tao na nahiwalay sa Diyos ay namumuhay sa kadiliman at wala silang magawa kundi maging sentro sa sarili, sa pera, at pahirapan ng mga sakit sa mental at pisikal. 여러분 이제 태초에 에덴 동산에서 하나님과 함께 살던 아담과 하와는요. 그 어떤 질병도 없었습니다. Noon sa Hardin ng Eden, si Adan at si Eva, wala sila anumang sakit. 육신에 속한 자가 아니라 영에 속한 자들이었기 때문에 뭐 육신에 뭐 옷을 지어 입고 뭐 그럴 이유도 없었어요. Dahil hindi sila kabilang sa pisikal kundi sa spiritual, hindi nila kailangan ng literal o pisikal na damit. 근데 원죄 이후에 창조 질서가 아담으로 인하여 깨져버린 뒤로 사탄의 세력 아래 묶이고 병마가 덮치게 된 거예요. At pagkatapos ng original na pagkakasala, nakita natin na ang tao nga ay nahulog sa kapahamakan at kinailangan nilang damtan ng sarili. 그 하나님의 그리스도 언약은요. 우리 인생 모든 문제를 해결해 주시는 하나님의 약속이에요. At ang pinangako ng Diyos na si Kristo sa atin, siya ang solusyon sa lahat ng problema. 그래서 복잡한 거 없어요. 오직 예수 구원받았다. 이제 오직 전도예요. Kaya nga, hindi ito komplikado, tanging Panginoon si Kristo at kung ikaw iligtas na tanging pag-eebanghelyo 그럼 naman. 남은 모든 것은 하나님이 공급하세요. At lahat ng bagay ay isusupply ng Diyos. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 영생을 얻은 하나님의 자녀들에게는요. 모든 문제가 끝난 것입니다. At sa lahat ng mga anak ng Diyos na tumanggap na ng kaligtasan, lahat ng problema ay tapos na. 그러나 이제 이 땅에서 육신의 삶을 사는 기간에는요. 이런저런 문제 올 수도 있어요.
Ngunit habang ikaw ay namumuhay pa sa pisikal na mundo na to, may mga iba't ibang problemang darating. 그 모든 문제들은요, 옛날처럼 그 문제가 아니고 응답의 발판이요, 응답의 문이 되며 그리스도의 증인이 될 기회가 되는 거예요. Ngunit yung mga problema na to, hindi na katulad ng dati. Ito ay pintuan na o tungtungan para sa mga kasagutan na inihanda ng Diyos para maging patotoo ka niya. 이제 그리스도의 사람이 된 우리는 하나님의 자녀요, 그리스도 예수님과 함께 사는데 언제 하나님이 우리를 부르시든 새하늘 새 땅으로 돌아가 새로운 삶을 살게 되는 거예요. At tayo ng mga anak ng Diyos na kasama na ang Diyos, kung tawagin man tayo ng Panginoon, tayo papasok sa bagong langit at bagong lupa at magkakaroon ng bagong buhay doon. 이 땅에서 남은 삶은요, 주변 전도 대상자들을 섬겨주며 그들도 이 구원의 길로 들어설 수 있도록 돕는 삶이 믿는 우리에게 맡겨진 삶이에요. Kaya ay natitirang buhay natin sa mundo na to ay pinagkatiwala sa atin yung mga tao sa paligid natin para ebanghelyohan at tulungan sila tungo sa daan ng kaligtasan. 그래서 뭐 태풍이 시그널 남바 뭐 식스요, 댄이요, 뭐 괜찮아요. 무슨 일이 닥쳐도 괜찮아요. Ano man dumating, kahit bagyo, signal number 6 or 10, ito ay hindi magiging problema. 오직 그리스도, 오직 전도에 담내시기를 바랍니다. Kaya magkaroon kayo ng kasagutan, tanging kay Kristo at tanging sa pag-ebanghelyo. 저 결론, 이를 위해서요. 예수님이 새벽 기도하시며 전도 여행을 다니셨어요. At sa ating konklusyon, sa madaling araw na nalangin si Jesus at naglakbay para sa pag-ebanghelyo. 그리스도로 성육실하신 하나님께서는요. 이제 첫째 아담과 함께 망해버린 이 모든 인간을 살리시기 위해서 둘째 아담으로 오신 거예요. Kaya nga ang Diyos na nagkatawang tao bilang si Kristo ay namuhay bilang pangalawang Adan para iligtas tayo. 이 둘째 아담 예수 그리스도를 구주로 영접한 우리는 이제 둘째 아담의 삶을 우리가 본을 보며 살아가는 거예요. Kaya't bilang mga tauhan na ni Kristo, ang pinakadakilang buhay ay mamuhay tayo na gayahin natin ang buhay ng pangalawang Adan. 그래서 새벽기도, 전도 이건요. 그냥 우리가 항상 우리 삶 속에 있는 거예요. At laging bahagi na ng buhay natin, pananalangin sa madaling araw, sa umaga at iyong pag-eebanghelyo. 교회 와서 새벽기도 하면 더더욱 좋겠지요. Mas mainam kung sa simbahan mismo kayo mananalangin sa umaga. 그러나 언제 어디서 어느 곳에 내가 있더라도 아침에 이 잠에서 깨어 일어나자마자 기도하는데 이건 기본이에요. Pero kailanman, nasaan man tayo, ang pagising sa umaga at pananalangin, ito'y pinakapangunahin. 이제 모든 나의 삶은 내가 대통령의 일을 하든 시장의 일을 하든 이제 청소부의 일을 하든 전도를 위해서 하는 거예요. At anumang trabaho o gawaing meron ka, presidente ka ba, mayor o kahit janitor ka, lahat ng ito para sa pag-ebanghelyo. 그게 오직 그리스도, 오직 전도의 삶이에요. Ito yung buhay na tanging kay Kristo at tanging sa pag-ebanghelyo. 그래서 하루의 모든 일의 시작은요, 기도로, 하루의 모든 일을 진행하는 것도 기도로 인도받고 진행하고 기도로 마무리할 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nawa yung pasimula ng araw natin, yung buong maghapon natin, maging sa pagtatapos ng araw, lahat gawin natin sa panalangin. 그 쉬지 않고 기도하라 그 말씀은요, 쉬지 않고 기도 속에 사는 것이 우리를 향하신 하나님의 뜻이에요. Kaya ito yung sinasabi na kalooban ng Diyos manalangin tayong walang patid. 우리가 이제 마음 안에 이제 기도 안 하면요, 기도 반대는 염려예요. Kung sa puso natin di tayo nananalangin, ang kabaliktaran nito, nag-aalala tayo. 모든 생각을 기도 속으로 갖고 들어가세요. Kaya lahat ng iniisip natin, dali natin sa panalangin. 모든 만남과 일과 되어지는 모든 것들을 기도 속으로 갖고 들어가세요. Lahat ng gagawin, pangyayari o katatagpuin mong tao, dalhin mo lahat sa panalangin. 미운 사람이 좀 앞에 나타나서 만났습니까? Di ba, may nakatagpo ka isang tao, 그러면 그 사람 미운 것 생각하지 마시고요. 하나님, 저 미운 사람이 내게 가까이 왔네요. 하나님, 미워하지 않게 하시고 붙들어 주세요. 하고 그게 기도예요. at kung may mali sa tao na yon, hindi sa magagalit ka sa kanya o kaaayawan mo siya, ngunit dali mo sa panalangin, Panginoon, tulungan mo na hindi ako magkaroon ng galit sa tao na to o kaayawan ko siya. 이 주님께서 제자들과 함께 이제 다른 가까운 마을들로 가셔서 전도하셨어요. Namigita natin na sa mga karatig na mga lungsod ay umikot ang Panginoong Jesus at nangaral ng Ebanghelyo. 주께서 이 땅에 오신 목적은요,
십자가의 대속 죽으심과 부활하심을 통해서 구원의 길을 활짝 여시는 이유요. 이 길로 택하신 모든 자들이 들어서서 구원받을 수 있도록 전도하시기 위함이에요. Dahil ang layunin ng Panginoon sa pagparito sa sanlibutan ay para malawak na buksan ang daan tungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng krus at muli niyang pagkabuhay. 그래서 우리 모든 사람의 인생의 목적도 첫째는 구원받는 것이요, 둘째는 구원받았으면 이제 전도 사역에 쓰임 받기 위함이에요. Kaya pinakaunang layunin ng buhay ng tao ay tumanggap ng kaligtasan, pangalawa, magamit sa ministeryo ng pag-eebanghelyo. 간단하잖아요. Napakasimple lang nito. 주님께서는 각 지역의 회당 중심으로 전도하시고 귀신들을 내쫓으셨어요. At ang Panginoon nga, nangaral siya sa mga sinagoga, sa bawat rehiyon, at nagpalayas ng mga demonyo. 그 전도는 마귀와 악령들에게 사로잡혀 있는 자들을 구원의 길로 인도해 주는 거예요. Ang pag-eebanghelyo ay paggabay dun sa mga tao na nasa ilalim ng diablo at masamang spirito patungo doon sa daan ng kaligtasan. 내가 설득 잘해서 되어지는 게 아니고 내 복음을 말하는 나를 통해서 하나님이 역사하사 이루어 가시는 거예요. At hindi dahil sa kagalingan natin ay nagaganap ang gawain na to, kundi dahil sa pagkilos ng Banal Espiritu sa atin. 그거 영접하여 세례받고 그러면 좋겠지요. 그러나 그리 아니할지라도 하나님이 하시는 거예요. Mas mainam kung yung tao ay tumanggap sa Panginoon at mabautismohan siya, ngunit kung hindi man, nasa kamay yun ng Diyos. 근데 우리 한국 잘못된 이제 이 목사들이요. 구원의 길이 뭔지도 잘 모르고 가르치지도 않고 무조건 병 치료만 목적이 돼가지고 이제 불 받아라 불러 막 이런 일을 많이 했어요. Kaya nga, isa sa mga maling naging katuruan ng mga Korean pastors noon, hindi talaga nila tinuro yung daan ng kaligtasan, nakafocus sila sa pagpapagaling ng mga may sakit at yung mga himala. 병 치료가 목적이 되면 안 되기 때문에 치료받은 나병 환자에게 다른 사람에게 말하지 말고 잠잠하라고 말씀하신 거예요. At dahil hindi pinaka-sentro mensahe o layunin ng pagpapagaling ng may sakit, kaya nga sabi ng Panginoon sa napagaling na ketongin, huwag siya magsalita kanino man. 당시에 가장 저주받은 질병으로 여겨졌던 나병 환자가요. 예수님을 믿고 치유함을 받았어요. Kita natin na sa pananalangin ng Panginoon, siya nga ay napagaling. 주께서는 그에게 소문내지 말고 다만 제사장에게 나가서 검증을 받고 이제 모세가 명한 애물을 드리라고 하셨어요. At sinabihan siya ng Panginoon, binilinan siya na huwag niyang sabihin kanino man ang nangyari sa kanya. 그러면 제사장이 이 사람은 누구누구는 이제 나병에서 완치되어 깨끗한 사람입니다 하고 증서를 발급해 줘요. Sali pumunta siya doon sa punong pari at mag-alay siya doon upang ito ay maging patutunan na yung pari yung magsasabi sa iba na may isang ganitong ketongin at napagaling. 그 증서가 있어야 가족에게 가고 고향으로 돌아갈 수 있는 거거든요. Pero makikita natin dito sa pagpapagaling sa kanya, makakabalik na siya doon sa dating lugar niya o sa pamilya niya. 그 병 치유받은 그 증서는 나병 환자에게 관계 회복이요 사회적인 회복이 되는 거죠. Kaya sa kanya na napagaling sa pagiging ketongin, na ibalik na yung kanyang buhay sa lipunan o sa pamilya niya. 그래서 주님은 모세가 명한 애물을 드리라고 하신 거예요. Kaya sinabi ni Jesus sa kanya, pumunta siya doon sa pari at pagtibayin ngayon yung kanyang paghandog. 이제 오직 그리스도 붙들었냐 이제 평생 말씀 지키며 살라는 당부예요. At ito ay kasulatan na panumbalik na yung kanyang relasyon sa lipunan. 예처럼 하나님께 구원받은 자의 새로운 삶은요. 이제 나 중심의 삶은 끝내고 말씀 중심의 삶을 사는 거예요. At ganoon din naman, pinaghandog siya. Ibig sabihin, hindi kahit siya na mamuhay na hindi na siya sentro sa sarili niya. 그래서 Hindi 매주 sa salita ng 드리는 Diyos. 예배를 통해서 이제 내게 주시는 말씀을 받아 오늘의 말씀 붙들고 거기서 오늘의 기도 제목을 찾고 이제 그 삶 속에서 오늘의 전도로 이제 열매 맺고 사는 게예요. Kahit pangunahin sa buhay ng isang anak ng Diyos, ay panghawakan ang salita ng Diyos na binibigay kada linggo. Ito yung today's word, today's prayer, at today's evangelism. 이게 구원받은 하나님의 자녀들의 기본 삶이에요. Ito yung pangunahing buhay ng mga anak ng Diyos na tumanggap na nakaligtasan. 이게 워낙 기본이기 때문에 참 오늘만 하면 되는 거예요. Dahil pinakapangunahin ito, gawin mo lamang ang 3 days. 참 오늘을 통해 주님과 동행하는 삶의 축복을 누리시며 날마다 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다.
Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na maranasan nyo ang pagpapalan, paglakad kasama ang Diyos, pamagitan ng 32 days at magtagumpay kayo bawat araw. 기도하십시다. Manalangin tayo. 우리에게 구원의 길을 열어주시고 이 길을 가르치시는 주님 감사합니다. Salamat Panginoon na binuksan nyo at itinuro sa amin ang daan na kaligtasan. 이 간단 명료한 이 복음을 복잡하지 않게 하옵소서. Mga hindi maging komplikado sa amin ang napakasimpleng mabuting balita na binigay mo. 우리는 그 사이 흑암에 속아서 이 복음마저도 복잡하고 이 여러 가지 어렵게 이렇게 여기며 살아왔습니다. Namuhay kami noon na nadaya ng Diablo at nisip namin na mahirap o komplikado ito. 하나님의 아들 예수 그리스도의 복음의 시작을 간단 명료하게 붙들 수 있게 하여 주옵소서. Ginawa mapanghawakan namin ang mabuting balita sa pasimula ng anak ng Diyos, ang Panginoon Kristo. 거짓의 아비 마귀와 악령들에게 절대로 속지 않게 하옵소서. At di kami kailanman madaya ng Diablo at masamang spirito sa Diablo na ama ng kasinungalingan. 오직 그리스도로 답을 내고 오직 전도에 방향 맞춰 살게 하옵소서. Mamuhay kami, magkaroon ng kasagutan tanging kay Kristo at direksyon tanging sa pag-ebanghelyo. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. So, amin dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.